Sisyon. Ang laki nito. Ayan guys, meron na naman. Sisyon. Ano kaya to? Para sa bluefin, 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 para sa bluefin. Good morning guys, andito tayo sa Luna Pebble Beach. Napakalakas ng alon pa din. Gahanap tayo ng pepperstuan dito. Gamit ko nga palang setup guys, UltraLight. Dating setup. Dito rin pala tayo dati nasibaran ng mga malalaki. Ang kaso, natangayin tayo ng lures. Saka sakali, paghihiganti ito, kung mahirapan tayo magpunta sa may alunan kung saan yung mga malalaki dahil malalaki yung alon eh. Later. Tanggal din. Sisyon. Ang laki nito. Ah! Sayang yun. Paluktot yung, sigurado to paluktot ang sabi na eh. Grabe, lakas doon. Pinaiyak yung reel ko. Nagisan pa natin dyan. Baluktot yung mga hooks oh. Dalawang hook. Talakitok siguro yun. Nagisan ko pa, baka may sibad pang ganon. Ayan guys, meron na naman. Mas maliit to. Dapat may land na natin to. Ayun o, talakitok nga, bluefin. Andito sila guys. Humihigop yung tubig. Good size na to oh. Masarap to. Bluefin Trevally. And guys, napakakulit.
Ay, nakakuha rin ng bluefin sa wakas. Matagal na ako hindi nakahuli nito eh. Sana may kasunod pa. Wala, di ko na nakuha. Sayang. Maglagay tayo ng ibang lure. Sayang sumabit sa bato. Ito, subukan ko 10 grams na sinking minnow. Saktong sakto sa UL natin. Kinakalawang na yung hooks pero mukhang matibay pa. Sana mapagbigyan tayo ng mamaw. Sayang. Ay! Sayang yung laban talaga kanina. Hipon ba? Peacock grouper, oh, tignan mo, liit. Napakawalan ko na to. Para sa bluefin. Hipon! Ano kaya to? Oh, isang... Ito na yung nahanap natin kanina. Uy! Makakawala pa. Untik na, oh. Huwag ka matatanggal. Ito yung hinahanap natin. Checkered snapper. Sana yung bluefin naman na malaki. Grabe, lakas ng alon. Come on, bluefin! Mga bata. May nalayo? Ha? Ito man. Anong white ko? Kilo din. Kilo? Nasa dyan na alam na tatay. Wala ko yung dagita? Wala ko medyo. Ay, jay. Ay, dagor order. Na, di natin mahanap yung bluefin. Sayang talaga kanina, pagkakataon na yun eh. Ayun mga masters, sobrang baba na ng tubig. Ang hirap na rin pumuesto dahil malakas pa rin ang alon. Eto, di naman tayo pinagdabutan ng dagat. Malalaki yung nahuli natin, oh. Isang checkered snapper, isang bluefin Trevally, sigaras, isang honeycomb grouper, isang peacock grouper, tapos sigaras ulit. Dalawa pala sigaras. So ganyang alon kasi mas active yung mga isda sa gilid, tapos wala pang maninisid. Ayun nga lang, medyo buwis buhay. Di natin napigilan na punta sa alonan dahil gusto natin bumawi sa bluefin Trevally. Sayang yung mamaw. Kung hindi lang na nabanat yung hook, naangat siguro yun. Ayun, bawi ulit sa susunod. Wala eh, hindi tayo napagbigyan.
Shoutout kay Frankie Roldan, kay Fish on Freon, kay Papa PJ Adventure, kay Papa Piolo TV, kay Great Fishing Life Hogan Manansala, kay Kuya Nel Viajero, at kay Grander Fishing Adventures. Salamat sa panonood. Fish on!